1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back to my channel! Ngayon po guys, ay kakain po kami ni Kisses ng saging na ginataan. Ayan guys, nilatik po yan guys. Ang sarap. Nilatik na saging saba. Ayan po guys. Oh, ayan. Tikman po natin to guys kasi guys, kumakain po kami ano yan? ng wax gummy. May gummy daw siya guys. Binili ng ama niya. Ito po. Complete po namin ito guys kasi malapit po yung birthday ko. Ayan guys. Ayan. Gusto mo? Ito po. Sarap? Good. Yeah. Napanis na over. Let's buksan po na ito guys. Ito po guys. Ang sarap guys. Mabibil na po ako. Masarap. Yan, ako po ay pakita sa inyo guys. Bye! Ayan guys, oh, masarap siya. Sobrang sarap. Kanina pa kasi ito naluto guys. Pero nakatulog ako at saka sa Baby Ivan. Kami tatlo ni Kisses, hindi kami nakakain. Kaya ngayon lang namin kinain. Ang sarap. Ang sarap ng sabaw guys. Ang sarap ng kuan niya. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, oh. Kita ba guys? Ganyan, oh. Ayan. So, may minggo kami guys. Dami. Bigyan ng kapatid ko. Nahinog na siya lahat. Parang Kisses guys, naglaro na. May lisong saging. Masarap ang saging guys kasi hindi siya ganong mahinog. Sobra lang yung hinog niya. Ayan ang saging guys. Oh. Ayan. Masarap siya. Sabaw. At saka guys, ipakita po ako sa inyo. Yogurt po to siya. Masarap. Guys, oh. Ayan guys. Sobrang laki po niya guys. 1 liter. Bukid Milk Company yogurt. Ayan. Ay, hindi pala. 100 ml siya guys. Ano mo guys? Strawberry flavor. Ang sarap niya guys. Malaki na siya guys. Ayan. Masarap siya. Ayan guys. Oh. Ayan. Nakikita niyo ba guys? Ayan. Oh. Ayan. Ayan. Saludo talaga ako sa, ano guys, sa company ng Bukid guys. Ayan guys, may fresh milk din sila guys. Ayan. Paborito po to ni Kisses guys, fresh milk. Bukid pa rin guys. Galing ng Bukid guys. Ang laki. At ang sarap.
So, back to banana na tayo, guys. Guys, tingnan mo yung kabayo ko, guys. Guys, no. Pinaglaruan lang niya ang ano, guys, gum. Kasi, pale black kasi ito, guys, eh. Sarap. Kumakain na po ako ito. Ang sabaw, guys. Ito, guys, ang magawa mo to kay giraffe, bird, at car. Sa kabila naman, elephant at crocodile. Ito, guys, kinakain ko. Sarap. At ito, guys, binuksan na po, guys. Ilalabayan mo yun, guys. At guys, pwede mo kung... Sana, Oh, Steve. Ivan is coming. Nandito na po si Ivan, guys. Umiiyak na pagpunyak agad eh. Iyak ng din. Tawa lang po yan eh. Okay, Ratri, ang kuha na ni Di, basta na ay... 뭐라 기님이 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 Guys, tapos na po. No, no. Ang sarap. Masarap na masarap. At ito naman, guys, yung yogurt nila. Yan. Sa una, una mo siyang binuksan, tapos, ano yun, yung, sa Bisaya, simhuton. Para pag iinumin mo na, masarap na siya, guys. Pag ano na lang, pag ganyanin mo, para siyang panis. Pero hindi naman. Masarap naman siya. Lasang-lasa mo talaga yung strawberry niya. Masarap siya. Gusto siya ni Cases. Magkano isa nga, dito. Magkano isa ito? Hindi ko alam. Hindi namin alam ang price, guys. Basta lang bumili kami. At ayun na, guys, tapos na po akong kumain. At guys, thank you for watching and see you by the next vlog. And always remember, always happy and right. Bye everyone. God bless you. Bye.